ka-dragon, ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong araw ay mamimigay tayo ng ice cream sa Sitio Batuili. Pero kapag hindi naubos yun guys, baka dito na lang tayo mamigay sa, sa kabahayan. Ayan, gusto ko lang po magpasalamat kay Sir Gayem Aloha sa pa-ice cream para sa mga bata. Thank you so much po, Thank you so much po, Sir Gayem. Sir Gayem. Let's go! Yung anak ni Bater. Ay, nasa ina. Yun o, bata na hukat. Pasok. Doon tayo sa tagpuan, kanyo. Bata, akit kayo doon sa taas. Magbigay kami ng Ice cream! Ice cream! Ice cream! Ala, yung isa naligo pa. Butbot, tawagin mo yung mga bata magpunta doon sa taas. Magkain kayo ng ice cream. Ayun o, yan o, mga Tawagin mo. May pasok? Pero pa ako na rin siguro yan. Mga bata, tawagin mo doon. Oh, dali. Tawagin mo sila yung mga maliliit doon. Ito pa. Punta mo sila sa school, sabihin nyo, uwian na. Ibagting mo na. Oo, nanunod ng baro. Yung kubo nila kanya, no? Nila Ate Sonia. Kubo pala nila yan? Oo. Oo. Nila Kuya Buyong. So ayan guys, mamimigay muna kami dito sa likod. Bali, pag nabigyan na namin sila, lilipat din kami doon sa harap ng school kasi hindi pa labasan, may pasok pa. Ba't kayo hindi kayo pumasok? Ha? Hindi kayo nag-aaral? Sagot! Ay, hindi kayo bigyan ng ice cream. Ano sa school? Oh, may very good pa sa mukha. Ba't di kayo pumasok? Ha? Sino ang kumakain ng ice cream? Taas ang kamay. Baka may mga ubo kayo. Bawal. Wow, sarap naman ng ating ice cream. Cheese flavor. Yan. Thank you Sir Gayet sa pa-ice cream. Bakit malambot din? Sarap naman. Oh, lapit na dito, lapit na, dali. Bakit naman nakahubad si Balong? Wala ka bang damit? Oh, mauna daw siya, mauna daw siya. Yan o, pilagas to. Mayan. Pilagas nyo to, oh. Dito kayo magpila sa likod niya, no? Oh, anong sabihin nyo? Mana-mana. Anong sabihin ninyo? Wala na kayong mga buwang, ha? Manang-mana. Ice cream lang, ha? Buti malambot na rin. Hindi siya mahirap bungkalin. Mamay, ha? Gawin tag-team mo. Dali ka dito, Lung. Anak ni Bungaw. Anak ni Bungaw. Itsura mo, Masarap ba ice cream, ha? Masarap ba? Ha? Masarap? Dilaan nyo ng dilaan at baka matunaw. Bilisan mo magdilaan.
sa school. Ito, may isa pa. Yan. Buti nakahabol ka, Balong. Tara! Iwan natin yung panta, yung yellow. Bye-bye! Sige! Auntie Ligaya, mabentang ice cream mo? Siyempre. Saan? Iuwi niya pa siguro eh. Nakaruyo to. Nakasimangot kasi yung anak ata ni Bungaw yan. Kariring na ka naman. Okay. So, habang inaantay namin guys na maglabasan yung mga estudyante dito. Para mananmimitten namin ang aming brother. Si Raman kami Claro. sa basket. 3:30 daw ang labasan nila eh. Anong oras na ay? 3:15 na. 15 minutes na lang. Yan, buti dito hindi masyadong hangin. Sobrang hangin sa likod. Tangiwan na tayo. Hey, mapa. May isa kayo yala. Aw. Ali sa'yo. May may isa. Ano? Uncle! Ah! Buntay oh. Sarap mo nito. Cheese kasi yan. Kaya magugustuhan ng mga May bata. water tissue. Mayroon pantay? Kuya Claro, kain ka muna. Sabihin mo sa teacher mo, tama ng turo. Sabi ni Kuya Claro. Hali ka na, Claro! Uncle, matunaw na! Ano, hindi ka nangila? Hindi. Malamang pustiso yan eh. Kabaya ni JJ. Dagdagan mo eh. Isang din lagay niya. Ay, ano ko dami? Labasan nyo na? Sigurado ka? Oh, niloloko mo yata kami. Napapakain ka lang yata ng ice cream eh. Labasan nyo na? Labasan nyo na? Hindi nga. Sinasabi na ng guro. Ay, sinasabi na ng guro nyo? Mag-uwi na daw kayo? Hindi pa. O hindi pa pala. Mamaya pag-uwian nyo na, no? Dito kayo magdaan. Baka magalit si teacher pag ano eh. Kaya may narinig na akong nag-goodbye teacher, goodbye classmate. Napilitan na yata si ma'am. Di bali 3:30 na rin. 3:30 daw ang uwian nila. Na, ito pa lang pala si Jok-Jok, oh. May pasok kasi. Oh, pila kayo. Huwag magtulakan. Pila kayo. Oh. Mana-mana ka. Mana-mana po. Sabi mo salamat. Okay. Salamat na. Welcome. Welcome. O, kainin nyo na at baka matunaw yan. Mana-mana. Welcome. But-butan na picture. Welcome. Sarap mo. Dalang. Ay, mapiro na ka. Ibog mo ano yung buti. Welcome. Ito anak ni Bater. Ako kay Pilimon. Pilimon. Anong grade mo na Pilimon? Ay anak ni Pilimon. Grade 1. Ay grade 1. Ano masarap ba yung ice cream? Opo. Parang ito ko pa mag-cute eh. Parang gusto mo pa maghirit. O sige, magantay ka. Kapag nabigyan na lahat, no? Natatandaan ko tong batang to eh.
Tuwing nag-ayuda kami, ito talaga yung nangunguna eh. Madaldal kasi itong batang to. Si Agan. Si anak ni Pilimon. Anak ka ni Pilimon o ikaw si Pilimon? Si Agan. Agan ang pangalan mo. Anak ka ni Pilimon. Nanay mo si Piliman. Damat po. Welcome. Ba't kayo lang? Tawagin nyo yung iba. Sabihin nyo dito magdaan sa ano. Kabila. Baka may nagadaan doon sa harap. Hindi na nabigyan. Maganda natin, kami-kami lang. Nge. Ay, ngayon lang estudyante dyan? Hindi po. Kami lang dalawa tayo. Kanya. Kon pa lang yan, grade 1. Ganda doon. Welcome. Kung mamahagi bukbuk ha. Siyempre, para makatikim kayong lahat. Masarap ba ate? Ako, wala na yata yung Kaya lang, ano lang yung apa namin, 150. Ayun, oh, yan. Oh, goodbye na daw yung kabilang school. Kabila naman. konti may parating. Yan, Martes. Dali na dito, dali! Maritim din pala dito. Walang bayad. Libre lang, bilis. Mamaya may bayad na yan. O, pila kayo, pila. O, yung mga nabigyan na dito muna. Para mabigyan yung mga hindi pa nabigyan. Welcome. Salamat po. Welcome. Yan to mga estudyante na to guys ay ano to mga buhid. Sitio Batuili. Wala lang dito. Welcome. Ay, pakitag daguma. Kapag yung batang maliit. Bagsoy. Sigan. Siwat ko si Abudo. Kabukas bag na. Pila na. Naglabasan na lahat? Ha? Wala pa? Ano pa yung grade 6 lang? Wala pa yung grade 6? Ano na lang. Pila dito. O bukas may bayad na yan. Ayaw pala. Sabi niyo pa kayo, bro. O kainin mo na yan. Matunaw yan. Dapat di mo kinain yung apa mo. Oo, para pinatungan na lang namin. Bigla ako. Ano? Kaya pa. Malalim na? Mga kalahati na rin. Sino pa? Meron pa kawain daan? Oh, yung iba muna. Yung iba muna. Yung di pa Yung di nabigyan. ako na nabigyan. Kaseksi naman ni ate. Naka-crop top. Anong pangalan nanay mo? Papa mo? Meron pa? Dali, labas! Ay, labas. O, dali yung mga hindi pa dito. Dali. Magkuha ng ice cream. Kung gusto nyo lang naman. Baka ayaw nyo kasi ng ice cream eh. Pila kayo ate, dali, pila kayo. Wali lang kayo may karagtara. Bunga pa kayo dito sa tao. Baka nakadubli ka na ba lang? Yung out lang namin. Ilan pa? Tignan mo muna kasi ito bago ka Ganda ng tilik na to. May estudyante ka doon? Grade 6 na lang?
Masarap, ate? Masarap? Opo. Yan. Ice cream, Nay. Ha? Ice cream po. Magkano isang ganyan? Libre lang po. Piso lang po. Nakapay ko na ito. Oy, magdukot din si nanay. Hindi pa, libre lang po yan. Ay, libre lang po. Ay, salamat. Ina. Bye! Ice cream. Gusto niya? Libre lang. 5 piso. Ay, 5 piso pala. Nagtanim kayo? Takin nyo, video hayo. O, dali. O, libre lang ice cream. Gusto niya? Walang pera. Libre nga lang. Ayun o. O, kunin niyo na. Yan, mga nagtanim sila guys sa ano, bukid. Nagtanim ng palay. O, tamang-tama. Di ba yung tagdaan namin? Mga taga Batuili kaya, te? Galing din kami dyan sa school. Yan, dahil may sobra tayo guys, ipapamigay na lang natin yan dito sa madadaanan nating mga kabahayan. Ito, kilala ko si nanay. Kilala mo si Auntie Ligaya? Sinjawan. Walang kutsara. Ang video ay Ay, ginadilaan lang yan. Huwag mo na kutsarahin yan sa apa. Hirapan ka magkutsara dyan. Dila-dila lang tayo guys. Kalat. Bengang saja. Bengang aku saja. Kabeda po siya ganleng. Pa? Ay, 20 po. Charot. Paano dito to eh? Saan kayo nagtanim, te? Kaya unyo. Dawa sa kabawan mo. Ano bil banahin? O, diba? Tamang-tama ang aming pagdaan. Pauwi na kayo. Ba't hindi kayo nagpasok, ha? Absent. Absent. Biyernes na rin eh, no? Mga nagtanim sila guys ng palay para may baon daw sila sa Lunes. Sa tanim nilang bawang. Wala na. Tara! Masarap ba mga kuya? Bata. Bye-bye! Sige po, welcome. Bye-bye! Bye-bye kayo, dali! Sakay na! Tulalasan. Pila kayo! Ice cream, libre lang, wala bayad! Pila!
cream doon, dali. Uy! Magkuha ka ice cream doon, oh. Kuya, kuha ka ice cream doon, dali. Libre, walang bayad yun, dali. Ice cream. Ayun. Libre lang yun, walang bayad, dali. Nasa mangga, no? Lasang mangga, cheese flavor. Sinakay ako. Oh, sakit. Wala, malaki ka. Maliit sa'yo. Welcome. Ako maliit na. Dapat yan sa Batu Iligaran si nanay. Welcome. Dali dito kuya. Bigyan niyo nga rin tong mga buhay do. Wala po. Libre. Pila po. Oh, next. Dito pila kayo dito. Sa dito na. Sa dito. Unahin mo na kaya yan. Si Nana at Makawawi doon. Sandali lang ha. Ana, oh. Huwag na yung Sandre. Bigyan niyo nga muna sila ante, oh. Ba't dalawa na kasi mag-ano eh? Ano, masarap? Ha? Masarap? Salamat po. Welcome. Ano ba? Masarap ba? Masarap? Ay! Bata, bata, bata! Pangit. Para kay Liana to. O, kakain na daw si Yan Yan. Ba't nakapila rin si Yan Yan? Ba't nakapila din ang batang yan? Magkain na ikaw ng ice cream, ha? Ha? Opo. Dila ka nga. Baka pag pinat, anoan mo ng ice cream yan, magdila eh. Tapos ng Pasko. Ay, January. Ito pa, oh. Bulilit. Bigyan nyo na to, nag-iyak na. Iyak na. Ano na to? Kayang yan. Ano, carry pa? Kay daddy daw, kay daddy. Thank you, Uncle Claro. Ayaw mo ice cream, kuya, Claro? Ang gusto niya daw kuan, Red Horse. Ang bilugay. Thank you, Kuya Claro. Parang natanggal ang lamig. Taga saan kayo mga kuya? Sa Lapay? Ay, taga Mantay. Layo yun ah.